Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Second vlog natin dito kay Ma'am Neri. Hi Ma'am Neri, thank you very much. Kasi ang daming tanong, na-vlog ko si Ma'am Neri, ang daming mga questions. So isa sa mga sasagutin natin ngayon na tanong, ano ba yung mga dapat i-prepare kung mag-start ka ng grocery store sa isang palengke? So Ma'am Neri, tulungan mo na yung mga delivers natin. Ano po ba yung mga dapat nilang i-prepare? Doon sa mga nagbabalak na magnegosyo, magkaroon ng grocery store sa palengke. Una, hanap ka muna ng supplier. Malaga, no? I-compare mo yung mga prices nila. Tapos, doon ka sa pinakamababa. Lista ka ng, halimbawa, ligo, kanino mas mamura. Pangalawa, yung mga government requirements. Mga permit. Yes, permit. DTI. So, ano po muna-una? Barangay? Pupunta po ba sa barangay? Barangay. Tapos DTI. Tapos BIR. Okay, yan. So, tatlo ang dapat. Mayor's business permit, mayor's permit. Galing kay Mayor. Mga sanitary, fire. Meron na eh. Pag kumuha ka ng business permit, kasama na yun. Sanitary. Fire. Alright. So, yung pangalawa, permit. Ano pa po? Pwesto. Pwesto. Syempre, location muna para mauna. Maganda. Mahalaga to. Ito sa iyo maganda kasi ito. Kasi parang nabasan siya dito, ne? So, kita ka dito sa kanan. Doon sa mga delivers natin na gustong mamili, dito na kayo kay Ate Neri, kay Ma'am Neri. Ted and Neri pangalan? Ted and Neri. Ted and Neri. Si sweetheart si Ted. Okay. So, Ted and Neri yan. So, dito sa kanan. So, kita siya kanan at dito sa gilid. Yan. So, pwede, may access kayo dyan, di ba? So, yung pangatlo, ma'am, yung dapat permit, dapat hanap ka ng pwesto na dadaanan ng tao. So, huwag mo na kasulok-sulok yung location. Mahalaga yung location. Alright, so yun ang tatlong sinare sa atin ni Ma'am Neri. So, kung mag-start po kayo ng inyong grocery store sa palengke, bukod sa puhunan nyo na at least 80 to 100,000, so dapat yung pwesto is maghanap na kayo ng pwesto. Second, supplier, mag-compare daw. Kasi para hindi kayo na-fake ng mga products at mabudol-budol. Marami rin mga ganyan, mga scam. Maraming mga scam, pero kailangan. Paano ba yung strategy nila? Hingan ka muna ng down payment? Ay, hindi. Kailangan, hirap kasi, nung ako kasi nabudol yun. Basta ingat, gamitin ang common sense, di ba? Gamitin yung puso mo, minsan tumitibok yan pag naloloko. Anihin yung mga products, siguraduhin tunay kasi maraming fake. Oo, maraming fake, mga shampoo, minsan nakabili na rin kami. at pangatlo, yung ating mga permit. So, yan ang ating mga mahalagang steps pag nag-start ka ng yung grocery store. Alright, so thank you very much, Ma'am Neri, and thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day, and let's go!